Libre na naman tayo ng gupit, di Sir Arthur. Libre na kulay, libre pag-gupit. Saan ka pa? Yon. Yon. Ano natin yung video natin, nasa masasapakan sila. Masasapakan sila. Ayoko na kasi dito. Orang tahu kayak ini, dia gula ni kami. Hindi ako sumarami. Yon. Libre na kulay, libre na gupit. Mas lalong gaganda to kayo pag napudpud to kasi nilito na itim. No, di ba? Yes, sa pambahala. You know. Tapos kinalbo, no? It's a prank. Taling ng ano, yung ibang nanggugupit sa akin doon sa amin, laging ang sakit ng ano ko. Nangangagat, nananabunot. Oo. Hanggang ng ano. Nung unang nagpa-practice ka sa gupit, hirap ka din. Sinaka. Nung unang practice mo. Gunting ako. Wala pa razor nun. Tagal tayo. Wala pa lang razor. Wala pa palang razor nun. Malaya ka ngayon. Malaya. Hindi ngalay sa daliri yun. Hindi na sanay naman. Pero ngayon parang hirap ako sa gunting. Gaya nasanay ka na sa razor. Tsaka bakit ako magtsatsagay? May razor nun. Malaya. Ako galing pa ako magupit yan. Oh? Hindi mo galing yan, master. Magaling ako sa ano. Great. Guwitan mo si Jay. Wow! Matatalsikan ng buhok. Sige, dyan. Tatak ko na lang. Matatalsikan ng buhok. Ano Yes, yung yes, buhok one ko? type, yes. Ay, ba, kumain ka ba? Oo. Tol, pupunta yung buhok ko. Ano? Ano nga po, ito yun. Si Yossi, oh, kumaka dito. Dami naman yun, ah. Bay, drive mo na yung bay. Pinaka-light ka? Hindi, BJN. Basta Jay, pag masama ang loob mo, huwag ka na mag-try na. Oo. Pangako mo na sa akin. Hindi kita pababayaan. Ang payo ni Kuya Arthur. Ang tanging nga pala guys, may pinaproblema si ano, baka sakaling masolusyonan nyo. May pinaproblema si Kuya Arthur. Gusto niya na daw ipasisaryan yung tiyan niya. Oo nga. Kaso lang, Jay, Baka may gustong bumiyak. hindi. Naano lang ako. Bigla ako nagkaroon. Nagkaroon ng... Nagkarigla. Nagpumiregla ka? May regla ka? Ay, bawal nga si Sarian Oo. dun. May hemorrhoid ka. Oo. Hemorrhoid? Ano yung ganun? Anong sakit yung hemorrhoid? Sakit na ulo yun ah. Hindi sakit sa babae yun. Palaro kasi. Dati kasi guys, nung mga edad ko ay 10 years old to 13, yung buhok ko po na yan, bagsak na bagsak ko yan, hindi yan kulot. Kaso, may kalokohan yung mga pinsaning ko sa kapis, inahitan po ng rekta yan. Hindi man lang binawasan, rektang ahit ng blade. Kalbo. Yun, pagtubo, ganyan na ho siya. Pumangit na. Pero dati, ganda ng buhok ko, promise. Straight from the heart. Talagang bagsak talaga. Kita mo yung mga kapatid ko, pag nakikita ko yung buhok nila, naiingit ako eh. Ganun yung buhok ko dati. Alagang-alaga pa nila mama yun. Palit ng razor ni Sir Arthur. Oh, yeah. Lalo nga ganda yan, makikita na yung itim na buhok. Parang nagsimula lang pala ako ulit eh. Kasi nung unang punta ko sa diet, kulay ganyan din yung buhok ko. So parang panimula lang ulit. Back to normal tayo. Iwas na sa mga sakuna. Bay, okay ka ba dyan, Bay?
Okay pa yung bahay? Ito, maso Ito, tingnan si Mama. Oy, wag yan na baso, yung maliit. Grabe, nagliliparan yung buhok. Pupunta sa iyo yan, ang kating yan. Hindi, okay lang. Unti-unti na po ako nagmumukhang tao, guys. Okay lang ba yung bigat nito? Hindi ako isa iba nga sa amin ngayon, parang mga ano doon, sakit ng ulo mo pagtapos. Ang bigat ng mga kamay. Pero may pinapagupitan talaga kami ni Tito Oslake sa Pure Gold. 150 nga lang eh. Siyempre, tamang tipid kami ngayon. Pero siya, si Tito Oslake, doon talaga nagpapagupit yun. Ang galing maggupit din nun. Doon siya sa loob siya ng Pure Gold sa taas. Yan sa mga ano, tiga Santa Ana Taguig dyan. Quality ang gupit nun. Sobrang ganda. Ang galing ng gupit nun. Nakaka-relax pa. Gang ng ano nun. Nakalimutan. J ano ata? J Salon. Alam ko, pangalan ko rin yun eh. Oo, J Salon ata yun. J Barbershop. Oo. Kasi ano rin siya, all around din siya dun eh. Straight, ano pa ba? Straight, reband, yan, nagre-reband din siya dun guys. Oo. Kompleto rin siya dun. Kanina nag-live ako yan kahit pa paano nakabenta. Hindi kinaya ng pa ako guys eh. Kasi first time ko ulit sa tinagal Bakit ko. hindi ka nagsinelas? Hindi masakit ano, nanibago nga yan talaga sa... May pampunas ako dyan. Bakit? Nakasipatos mo. Oo. Hindi, ibig ko sabihin, yung ano, yung nanibago yan sa lakad. Nangalay. Tapos sa haba ng pila. Sa tinagal ko ba naman na hindi nalagay niya na tenga na ano. Kaya ganun. Ganun lang talaga yan sa una mo. Takpan mo yan tol, mapupuno ng buhok yan. Malipad yung buhok ko. Parang balahibo ng, parang ano ng kawayan Sa yan. lababo. Guys, unti-unti ko na po nakagiging kamukha sa ano, di sa Westlife. Okay niya yung mga buhok ko sa Westlife. Ano nga yun? Sino nga yung mga nakalimutan ko yun? Yung may puro tattoo na ngayon. Kanina pa kayo dito, Pe? Ha? Kanina pa kayo? Kanina pa. Tsaka ano guys, may party sila, Christmas party sila, ano sila Kuya Arthur Kailangan nga dito. namin yung bagong regalo. Sila dito mga nagtitinda, mga may mga pwesto. Sumulan eh. Ha? Nasumulan. Oo, umulan guys. Basta, bakit kaya basta kapag ano, pa December, parang ano, Hindi niya alam na daw ito. yung ano, Hindi ako uminom eh. stopper yan. Ano, doon kasi ano eh, tanduay. Tanduay kasi sa inyo eh. Tsaka tuba. Rektahan, pagbuhos. Uy, may dala akong tuba asuka. Dala ako. Ganun kasi dun sa probinsya. Ako talaga, laki mo ba pa? Hindi ko naman yun. Kali mga kapatid. Halos pares din kami ng pinagdaanan ni Sir Arthur eh. Ni Kuya eh. Yung mga pinapatayan ng TV. Totoo yan. Yung nanonood ka sa kapitbahay, papatayan ka, yan. Nanasan ko sa probinsya yan. Ito. Oh, Ano pa ba? Dami. magani ako. Tsaka halos lahat At saka ang ng... pagkain namin dati. Ay, masarap yun yung mais na sinaing mo. Kasi parang hindi kami sanay dun sa palay. Kasi Mais, masarap doon. ano kasi, pag nagtatrabaho ka, yun ang dapat mong kainin. So kasi matagal. Ganun din sa amin. At saka pag nag-aani kami ng mais, busog kami sa pinakita. Bay, nabalot mo? Yung ano, Yung yung... ginila na mais. Oo, sarap nun.
Ay, ayun, nung kumain yan. Pagdating namin doon, yun ang binili ko. Sa Mindanao. Oo, binaki. Kain siya. Binatog sa atin, yun ba yun? Oo, pero yun giniling na may gatas. Ah, sarap nga nun. Hindi ko natikman yun sa probinsya namin. Ako, lahat ng wala ako ito ba yan? Kung gusto ko nga, bibinta mo yun. Wala ako, pinapakmupo. Siling ka? Ako hindi talaga ako hilig sa kakanin. Wala akong hilig dyan. Didikim na ako kapiranggot yan, pero ayoko na. Ako kasi, pag sanay ka sa ano, hinahanap mo. Tsaka marunong ako magputong kamarong tao. Ay, masarap yun. Oo. Mura. Ayun no, minsan nagdulit kasi taba. Sarap yun. Ang nararanasan ko lang ng mga ganyan sa probinsya namin, puro aswang. Aswang eh. Yun yung pinaka-ano sa amin dun eh. Yung namin wakwak. Wakwak, Mga ganyan kita ba? wakwak, tik-tik. Kasi paano nga niya na ito, may mga buhok-buhok din sa leeg ko eh. Tsaka sa pisngi. Yung musim. Alam niyo ba mga kuwela, yung buhok ko dyan sa kaliwang leeg ko, dati sinasampay ko pa yan sa tenga ko. Simula nung pinutol ko siya, hindi na siya tumubol. Nakapiranggot na lang. Sabi ni mama, pinaglihi daw ako sa sisiw. Anong kunik? Mabuhok. Ano pala yun? Unang araw pa yun. Napakasakit, Kuya Edu. Bye! Tumagay ka, malaya ka ngayon. Kaya mag-shot din kami dito. Yan o. Yung sabi ko. Dati sinasampay ko pa sa tenga ko yan. Ngayon hindi na siya umaba. Ganyan na lang talaga siya. Guys, kung gusto niyo magmukhang tao, magtatambay lang po kayo dito. Kaya Kuya Arthur, magmumukha ko kayong tao dito. Magmumukha kayong tao dito, guys. Lutan natin ba yun? Tingnan mo dati dito si Avatar. Avatar, pakita ka nga. Dati hindi mo kang tao dati. Avatar dati yan. Pero tingnan mo ngayon, di Ano, ba? pulutan niya? Gusto mo ulit yung taxi o ano? Ay, grabe. Hindi mayroon dyan baboy. Oh, yun o. Pupulutan no. Yung FOP ko yan. Yari kayo dyan. Para yan sa Queen. Uy anak, magkaano, bibili ka na ng mga prutas ha. Pamilya ko, naubos ko yun. May bibisi ako pag natulog ka. Hindi ko gagawin kain. Bala ko pa naman bibenta. Uy, nagbibenta ako niyan. Yan, ano ba yun? Di December? Di ba pinaalala mo pinabenta akong mga prutas dati? Hininto ko lang, tinatamad na naman ako eh. Natamod. Oo nga dati, baka gawing mangyari na ulit sa akin yun. 3 trabaho sa isang araw. Puputpurin mo pa, sir? Titingnan. Ganda yung ano lang eh, yung Indian cut. Yung mga, hindi yung mga ano, mga Pakistan, yung gupit nila na uso rin ngayon. Nakita ko sa ano, camera, wala mo pa. I'm Eminem. What you man? What you man? What you do? Ay, ano na pala So man, what you know, what's the? yung t-shirt na Eminem, ano na pala yun? Na-impake mo na ba yung mga nabili? Nakita mo na, Ken? Oy, thank you kala ano sa mga supporter ko sa mga bumili. Salamat sa mga supporter ni Kuya Jay dyan. Shoutout sa inyo.
Hindi na Yan, sana patuloy kayo sumuporta. sa aming mga Sa aming mga business. Tuloy niyo po yung video. support ko kay Jay. Huwag po kayong bumitaw. Love lang po. Sa pamamagitan po niya, makatulong na po kayo sa amin and nakakatulong na po tayo sa bansang Pilipino. Pa-unlock na natin ang Pilipinas. negosyo. Ang kalakalan ng Pilipinas. Yan, pag kayo nagnegosyo, susuportahan din po namin kayo. De, tsaka ano rin naman kasi, yung double purpose naman. Ano na, natulungan na nila ako. May product pa na nasa kanila. Oo. Oh. Masarap po talaga guys, kapwa Pilipino magtutulungan. Napakasarap po. Huwag mag-aatakan pa ba? Oo. Kung sino man yung kaibigan mo, yung mga proud ka kaibigan mo yun. Hindi ako naniniwala dun sa sinabi sa akin na dapat sumunod sa laro ng social media. No? Kasi ako kasi minsan napaka ano ko ano yun, yung loyalty. No. Kahit sino naman, mas maganda yung maraming kaibigan. Dito kasi, dapat buksan natin lagi ang isip natin. Laging bukas. Hindi na. Gusto ko kulayan si Jay. Nang Maganda pa nga yung kulay. Magandang screen. gray ulit. Dark naman. Yung dark naman. Huwag mo na dark. Oo, okay na yan. Parang po rin nila ng tuwag. Feel na feel ko kaya pag pag magtatanggal ako ng sombrero, kung nga rin init ako pero hindi nila piniplex ko lang yung buhok ko. Ay, ako magino. Piniplex ko lang talaga yung buhok ko nun. Hindi ko sila ano. Alam niyo dati gusto ko talaga matuto manggupit. So pinapanood ko dati si Tito Dingdong. Kasi yun ang tigagupit namin ng pamilya namin eh. Yung chewing ko. Naisip ko ngayon marunong pa siya manggupit. Siguro hindi naman mawawala yung talent na kasi yan. Ayun yun ang gugupit sa amin dati. Ang dami rin talent na ng chewing ko na yun. Maraming alam na trabaho. Bali ano siya, more on computer yan. Computer, technology. Yan yung mga alam niya. Ay, MX. Basta ako sa January magbubukas na ako ng computer shop. Yun, January, computer siya. Dati namin computer kay Jake. Kaya nga eh. Sinabi ko Oo, kunwento nyo sa akin, tapos binenta nyo lang 5,000 isa. Isa nun. O diba, murang-mura. Di sana kung ano ko na kayo nun, may pang-computer na ako sa bahay. Pandemic lang eh. Pandemic. yung pandemic talaga, sobra yung pagsubok sa buhay. Tayo, ako naman, nang naranasan ko nung pandemic na yun, nakaranas ako ng 100 pesos a day sa trabaho ko. Sabi ko, paano mo pagkakasya yun? Alam mo ginawa ko? Tinda ako ng tinapa habang nagtitinda ako ng tubig. Habang nagdi-deliver boy ako ng sa water station, nagtitinda ako ng tinapa, may tinapa ako sa likod. Kaso nga lang, siyempre, pag doon kasi, wala akong puo nga, ika ko nga, wala na namang puhunan. Kaya patong-patong lang ako. Magkano lang yung tinutubo ko. Ayun yung dati na naranasan ko sa Batangas. Ba't sa Batangas ka ba? Doon ako nabutan ng Pandemic. Hindi ka na nakalabas nun. lino. Tapos nagkapera ako. May tumulong. YouTube. Hindi. Mga kaibigan ko sa YouTube nagambag-ambagan. Yun, pinadala nila 5,000. Nakahanap ako ng van na Oo, pauwi. Mahal ng van nun eh. Mahal yun. Kasi private ka nun. Buruin mo water. Bilis lang namin na bilis lang namin na biyahe doon. 30 minutes lang. Yo. Doon, pupunta. Oh. Ayoko kasi may hangin. Sabi ko sa inyo, hindi deliver akong tubig. Problemado ako, may libin ako nun eh. May kasama ako nun.
Eh, dalawa kami. Oo, dalawa kami. Pero libre kami yung bahay. Alam mo ba kami, yung mas, fishing, puto, Fishing dyan. ay, Lumumunan kami dyan. Malaki yan. Ano dati? Diba, mahal, diba? 45 isa, mga 80 pa nga, 100. Lumumunan kami yan. Meron pa, kumuha milyon eh. Kumuha ng 1,000, 50,000 na 3,000 na patient. Patient sa bilit, ang plano benta mo. Kaya 4. Plano benta. Tapos nagsawa ako. Ay, ko na fishing na yan. Ang dami ng maman dyan. Oo, kasi pagyawan eh. Oo, marami yung mama niya sa patient na yun. Ayaw mo kumain. Kumuha ka daw doon. Tumot-tumot ko yan. Ano? Kami yan. Eh kaso, one time, G, dito ka kaya magbagong taon. bagong taon. Hindi, first time ko makakasama tatay ko bagong taon eh. Pati yung mga kapatid ko eh. Yun ang masakit. Oo? Bakit? Alin yan? Oo, normal yan kasi ano yan eh, tining scissor yan eh. Doon lang pala sa dulo. Baka yung sa... Nakakatulot yan eh. Kasi pang panipis yan eh. Lalo na, pag yung ginagamit yung dati pag Yung iba talaga, gagaling yung concert. Hindi sobra ka naman ng takot. Oo, meron gano'n. Naranasan ko. Ganun siya, oh. Oo, ginaganyan. Aming concert. Agawa ang aking piece eh. Nagwawaki face eh, no? Lower nga para matanggal mo. Yun, with blower pa yan guys, ha? Sa ibang barbershop, bigla na lang gaganunin yung batok mo, tapos na. Tapos na. Pangit ko lang ngayon. Pangit ko ngayon. Medyo, bakit paano pangit? Hindi ko makita. Hindi naman lahat ginaganon Bukas nila. na lang, promise. Gabi na. Ginaganon lang nila pag ano, makapalong ganito mo yung bato kasi parang lumipis daw. Ah, tama na yan. Ganun. Okay lang, Jay? Ha? Okay Ano lang ba? ba? Okay na, wala. With blower. Paano, yung lang, Bunutin mo na, Jazz. Hindi, Jazz, inom ka lang. Tigas lang artista. Minom na si Jazz. Inom na kami. Minom na kayo? Oo. Bilis ah. Ano, nakatitat ng tayo na kami. Nagiinom na pala yung dalawa guys. Hindi ka makainom yung... Guys, kamukha ko na talaga yung sa Westlife. Kasi na look into To your eyes. See the angel in this flight. Andiyan na si Pilay, may dalang Sakay. Pagmagano si Jay. Pilay pa. Ako pwede na ako magbasa ng kamay kasi yung ribbon ko kanina, ito lang. Dapat lang yung buhok mo eh. Sino? Wala pa niya, pito lang yung buhok. Pito? Grabe naman pito buhok. Kaya pag plancha niya, gano'n no. Ganyan no, hawakan niya isa. Siyempre maselan yun, baka maputol eh. Oo. Yung anim na Ang lang. lang, Jay. talaga. Ang ganda nga eh. Ang ganda nga, marami sir. Hindi ko nang tanggalin ito talaga. Ito nga lang. Nag-ahit ako eh. Yan. Ingatan niya pa nga Ito isa lang isa eh. gamitin mo. Baka maputol, mabawasan pa, di anim na lang.
Tanggalin natin ng... Kwentang girl. May dalang supply. Ayoko na sa'yo. Aba, Ayoko na sa'yo. Taba. Jowa mo talaga. Ang mga nag-meeting ko, boy. Hindi mo ayaw ko. Hindi yan pala. Ang kano pa bili mo din? Parang hindi mo pa. hindi ko lapit lang. Kayo lang, umos na yan. Isang Kayo, kano. sa inyo. Meron kami isang kayo. Hindi, ayoko. Ay, may bait pala siya kung ano na gusto. Diyan, tagay mo ah. Naglinis ko talaga mabuti. And that's how I said it, time it, touch your love. Kaya ate amin, sarap ng pagkaluto ditong kalderita. Ito yung pansit. No. Ito yung pansit, masarap. Gwapo na ulit tayo. Thank you kay Kuya Arthur Zea and Ken. Bye-bye. Bye-bye.